Anong day na tayo ngayon, guys? Tingnan natin kasi nakalimutan ko na. Day... Nagkaliso, dyan ko dari mo rin kung buang. Dalawa na lang! So now we are day 23! Ano kaya to? Palette. Makeup palette. Meron na ako nito. Etude House Play Color Eyes. Yan. Eyeshadow palette to, guys. Actually, meron na akong naisip na gagawin ko dito. Bibigay ko to kay Kanika. Kakausap ko lang sa kanya sa phone kanina. Bigay ko to sa kanya. Yes, magugustuhan niya siguro to. Meron na kasi akong ganito. Looks like that. Ang ganda niya. Irarap ko yan. Bigay ko yan sa kanya. And then, dadagdagan natin ng lipstick din. Good morning, guys! It's Friday. Hatid ko siya sa kung saan man siya pupunta. Punta siya sa work, guys. Hatid ko siya kasi work party nila ngayon. He's not gonna bring the car. Kasi inom pa more sila. Oh, someone hit that. What hit? Oh, no. I just want the... Do you want a hash brown? 5 for 5? What's that? Yeah, just a hash brown. And the fries. Na ito pala yung iced coffee nila, guys. Akala ko yung may ice, yung nasa, you know, okay lang yan. Farmers Union. Ito na naman yung mahirap i-open. So you can peel it off there, my love. You just did that. Ito talaga. There's a hole there. You could have put your finger there and then... Yung ano ko kasi, yung nails ko, ang kapal-kapal ng powder. Thank you, babe. That's mine. Thank you very much. What did you do? Yeah. I was trying to poke it with my nail. My nail is... Hindi siya fake nails, guys, ha? Kasi totoong nails ko to. Ano, parang natuloy siya nagiging fake kasi ang kapal talaga ng pagkalagay ni ate. I'll get my nails done after ko i-drop si Dan. Ano ako, red at saka gold yung ring finger. Yum. Hindi pa ako nakapag-coffee kasi pagkagising na actually, nagising ako at 7 ng umaga. Tapos matagal ako nakatulog kagabi kasi nag-family dinner kami. And then nag-offer yung kambal niya ng coffee and masarap yung coffee nila dun sa bahay. Yung their coffee machine is like really nice, right? Really good. Parang magandang coffee machine. So sabi ko, yes, please. Nag-coffee ako, guys. Tawing. Tagal tuloy ako nakatulog. And nagising ako sobrang aga, 7. So nakapag-edit ako ng video. Tapos naligo ako mga 8. How many videos ahead are you in editing? Not really a lot. I have a video ready for tonight. I'm editing the video for tomorrow. Oh, so not that's all? Oh, that's the video that I edited today. I finished it. I just need to add the outro. So you got no video for Sunday? No, not yet. I'm filming a haul today. Hopefully I can edit that right away and like, you know, just get it done. Nagpunta ako ng doktor, guys. Kasi cramps. Tapos ang dami kong paperwork dito. Wala na akong time kanina mag-perfume, so dinala ko na lang yung perfume ko. Ito yung bigay ni Tita Sue. Tita Sue gave me this, babe. Remember? Oh, yeah. The Kate Spade na perfume. Salamat po. Sobrang ganda niya for summer. It actually smells really good. And ito yung dinala ko kasi yung ano niya, yung takip niya ba, sobrang tight talaga. So I know na my bag will be safe. Hindi siya matatanggal yung takip na. It's a really nice summer scent. Ito na pala yung malalaking chips. We got hash brown for $1 only. And yung chips na matataba na yung chips ng ano. Okay lang. Wala pa akong kain. Gutom ako. Gamit ko yung bag na ano, guys, Teddy Blake. Gustong gusto ko siya, guys. Kasi maliit lang siya. Pero ang daming malalagay. Tapos it's very light. Gusto ko siya. Hindi ko pa siya na-try crossbody. Pero pwede. Pwede. Kahit na colorful siya, it actually goes with a lot of mga suot ba. Like ito. It goes with this. Kahapon I was wearing, I think, what did I wear? White. Yeah, so that's easy. Na-drop na natin si Dan, guys. Punta tayo, Burnside. I'll get my nails done. Sasabihin ko na talaga, this time, guys, sasabihin ko talaga, pwede huwag kapalan, please. Pretty please.
Before pa nila gawin, sasabihin ko na. Sabi ni Dan, sabihin mo kasi ayoko na mag-complain ka sa akin. Kawawa si Daddy Boy. Sabi niya, ayoko mag-complain ka sa akin kasi wala akong magagawa. Sabihin mo sa kanila. Sabi ko, okay. Kinakabahan ako. Wala pa, kinakabahan ako. Para akong tanga. Tapos na tayo, guys. And guess what? Hindi ako nagsabi, guys. Pero okay naman yung ginawa niya. Diba sabi ko kanina, sasabihin ko kay ate na wag kapalan. Hindi ako nagsalita, guys. Pero yung gumawa kasi sa akin, parang matagal na ako nakaupo doon. Tapos siya yung gumagawa sa katabi ko habang naghihintay pa ako ng free. Kasi sobrang daming tao, guys. As in, sobrang busy nila. Anyway, nakita ko na yung gawa niya na hindi makapal. So, hindi na lang ako nagsalita. Pero nung una, as in, sobrang kapal. Pero naman, parang final niya ba? Pagka nung patapos na. So, okay lang manipis, guys. We have glittery red and then glitter gold sa ring finger. This is what I'm after. So, okay naman. Pauwi na tayo. I know, daan pala ako muna sa Asian shop. Bili lang ako ng itlog. Para sa guys. Quail eggs ba? Para sa kwek-kwek. Bili ako kwek-kwek. Bili ako kwek-kwek. Luto kami ng kwek-kwek na naman. Punta kami kinalay mamaya. Mag-ano kami. De-decorate. Para sa party bukas. Party na, guys. Pero magfi-film muna ako. Kasi susunduin ko pa si Dan before ako punta kina Lyra. And hindi ko sure kung sasama si Dan. Depende sa kung ano yung mood niya mamaya. Maayong hapon sa inyong tanan. And I'm wearing hair extensions. Isang set lang. Yung 4 na clips. Lagay ko lang sa likod kasi sobrang nipis ng buhok ko. And I don't wanna apply heat sa buhok ko. And nilagyan ko na lang siya ng hair extensions para makover yung katsakahan niya. So yeah, kumain na din ako ng lunch. Tatapusin ko yung thumbnail ng video na inedit ko kanina para ready na yung video bukas. And yung package na miss ko, guys, ito yung gift ni Dan sa akin. Nakakatuwa siya kahapon kasi sabi niya, uy, nag-text yung DHL na hindi pwedeng like leave without signatures. So kailangan i-sign mo. Sabi niya, wag na wag mong titingnan yung box. As in, wag na wag mong titingnan. Kahit na anong mangyari, swear to God, wag na wag mong titingnan. Kasi malalaman ko daw kung ano yung gift. So sabi ko, ano yung binili mo sa akin? Sabi niya, basta wag na wag mo titingnan. Sabi ko, paano ko hindi matitingnan? Paano kapag accidentally natingnan ko, diba? Hindi, na-miss namin kasi wala ako dito nung nagpunta yung DHL na kuya. Asian shop, bumili ako ng ganito. 3 yung binili ko, yung 2 iniwan ko sa car para hindi ko makalimutan. Iwan ko dito sa bahay kasi just in case gusto kong mag-quick-quick, diba? And we have the L'Oreal. Nagpunta ako sa Priceline, guys, para sa party bukas. Mag-extension ako bukas yan. Gusto ko ayusin siya ilagay. And lagyan ko siya ng hairspray. Hinihintay ko pa din si Dan, guys. Wala pa. Nagbago yung plano kasi, diba, sana susunduin ko siya. Hindi daw kasi idadrop na siya nung niya kasama niya sa work. Maghahanap ako ng dadalhin kinalay kasi wala kami pang dinner. Ito, pwede naman to, no? Meron pala ako nito. Tapos, or chicken. Wait, saan? Meron pa kaming chicken. Wait, guys, hanap lang ako pagkain. Dito na si Dan, guys. Sabi, gugulatin ko sana. Wala palang cake. Baka nasip yung buo na. Hello, babe. Are you there? No. Oh. Are you ready? Yeah, Oh, okay. been ready. Let's go. Okay. Are you okay? Did you have fun? That was alright. How was it? That was okay. Did you go to Handorf? What? Handorf? Yeah, we did. Cool. Yeah. Alright, Did I'm you ready. want the parcel Sorry? for Monday? Yeah. That's the earliest I can get Monday. Okay, that's fine. Yeah. I'll make sure I'm there. I didn't drink that much. You didn't drink that much? I was pretty well behaved. Why? You can drink. Alright. So you're going with me now? Yeah, probably. Okay. I'll just drink water and then we'll go. Dito na kami, guys. Hi, hindi ako nag-vlog. Tingnan nyo, guys. Dang, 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 dang. Si Dan, hindi na nga yan nagbihis eh. Dire-diretso. Dumating sa bahay, what time did you arrive? 6:20? Thank you, Tony. Yeah, that's 6:20.
Oo, tapos diretso na kami dito. Gawa tayo ng ano guys. Quick na naman. Breading lang muna gagawin natin. Tapos mayan natin lutuin. Oo. Turuan tayo ni Lai guys para magawa natin. Kasi alam mo, tatlo yung binili ko nito. Tapos yung isa iniwan ko sa bahay. Para just in case, you know. Yeah, no, Nakatry mo na strawberry it's not picking. wise. But No, Ang dami na namin plano sa holiday. there's one guy that he's got a habit of getting in fights with people at work. Last year he got in a fight with the boss, like almost as a fist, yeah. Favorite niya. Sige na. He gets out, he gets drunk, and then he's like starts getting aggressive. And everyone's like, just Okay na to guys. Wala na siyang lumps masyado. Ano siya? 1 1/4 na tubig yung nilagay namin. Tapos ito, lagyan mo ng corn flour. Ilagyan din nila ng asin at saka pepper at saka flour. Half niyan? This is I mean, yung dalawang cup nito. Kasi yung cup. Ito yung apat. Ata. Okay. Sure pa nalagay na yun. So, dalawa niyan. Tapos isang tablespoon ng corn flour. Tapos yan yung i-coat mo sa egg guys before mo ilagay dito. 1/4 cup ng corn flour. Tapos 1 cup ng flour. Gawa-gawa ko lang yun, guys. Okay lang din naman. Kahit ano. Basta yun yung portion. Oh my God. Basta konting corn flour. Maraming flour yun. Ay, sili ah. Basta thick ang guy from work, he's like, he's religious. He's like, Tapos luto na tayo ng sauce. Ingay nito. Chika pa more. Ingay nila sa background. spoon lang ng sugar, day. 4? Okay. Guys, ang bango na. Ito na yung sauce. Wala pa siya. Hindi pa siya luto. Pero nilagay na namin lahat. Nilagyan namin ng Sunkist. okay. Recipe ni Manang. Manang sauce to, guys. Na-share mo na ba ito sa vlog mo? Ikaw mag-share kasi recipe mo to. Hindi, okay lang, Guys, siya na bahala sa inyo. Kukulitin ka nito mga to. Guys, ang sarap, promise. Guys, watch nyo na lang sa vlog ni Lovely. Ay, Lovely Day tuloy. Lovely's Day, wala si Lovely. Yan guys. Nalista ko na siya kasi magluluto ako niyan sa bahay. May lista na ako. Manda yan sa akin. Ito lang, yun na siya. Yan na yan, lulutuin mo na yan hanggang sa mag-tick. Yeah. Ilan nga? 4? Ilista ko yun. Wala ko, hindi ko nalista yun ha. Patay tayo dito. Bangus guys. And then, KFC chicken. Sauce, gravy. Yan. Dito na siya guys. Kati maganda. Tsaka si Nielzy. Tsaka si Baba. Oops. I quite enjoy watching Twitch. Kain tayo? Just long enough to have 3 or 4 meals, and it's Vlog. Vlog pa more guys. Sikat. Nagawa-gawa ng ano, mag-vlog. Could be wrong. Nape-pressure. Isa lang muna. Nape-pressure. Kat, gamitin mo yung recipe mo. Huwag mo tanongin sila. Google. Asa ba yun si Google? Yan guys. Yan na. Yan. Lahat. Dala niya yan. Pati yung mixer. Siya talaga nagdala. Girl Scout. Then ay. Okay lang, go. Kaya pa. Lovely, ito yung ano, kinalabasan. Walang pump galing kay Lovely. Wala kaming pump. Wait, Lovely. Tapos na guys, nag-try on lang kami dun sa kwarto. Wala na, nagawa na ng boys. Change outfit. Change outfit. Ang cute. Ang bilis na. So, hindi na tayo May, ano, oo nga. There's no woman in Spain. Yeah, that's what they say. Sige, gawin natin! Tingnan nyo to, guys. Meron kaming malaking box. Ma-up na to, ano, tapos na yung party natin eh. So, okay na. Dito namin ilalagay si Manay. Lagyan natin siya sa vlog. Gift namin si ano, guys. Gift namin to kay Love. I mean, gift ni Manay kay Love. Ilalagay namin yung gift ni Manay. Ito yung gift ni Manay, Google Home. Pero yung gagawin namin, ano, parang susupersahan na namin si Love na parang may laman na tao. Pero ang laman balloon pala. Tapos may picture ni Manay. So pag-open niya, lalabas ang balloon. Hello! Pero, tapos may Google Mini sa ilalim. O, diba? Naintindihan ba yun pag-explain ko? Parang, Mahaba, guys. pagod na kami, guys. Gabing-gabi na. Lagyan natin sa ilalim. Sample. Ah, sige, sample.
Sige, ikaw pumasok. Gusto mo mag-sample? Ang balon. Okay. Come on, here, bud. So, hindi namin sasabihin na si Manay ito, pero parang ipaano namin sa kanya ba, ipapaintindi na may, Anthony Thomas James. na may tao. Yan, may picture yun guys ha. Yan. Char. So, pag open ni Lovely, tadang, iiyak siya. Open siya. Pag open niya, walang tao. Is that funny, ma'am? First time. Now it's not funny anymore. Because you're tired. That's because you're tired. It's gonna be funny tomorrow. You'll see her reaction. Lagyan namin ng picture naman na yung I reckon you balon. should, when you do it, put all What? the like balloons together. And Yeah. So you can have a fat like that. Magta-12 na ng gabi guys, kakarating lang namin ng bahay. Yung nasa mata ko pala, nag-ano kasi ako, nag-eyeliner, yung Mersey na first gel eyeliner. Yun yung gamit ko, nag-layer ako ng dalawa, parang bronze at saka gold dito. Tapos yung dito sa taas, bronze lang. It actually stays guys, as in, kanina pa tong hapon, or no? Hapon ba? Yeah, kanina hapon pa to. Ngayon, madaling araw na guys, 12 na. Nandyan pa din siya, oh, tas hindi siya nagsasmudge talaga. Yung mukha ko talaga nagpipil. Oh, hala, may pimple ako dito. Ngayon, bakit ngayon pa? Nagpapili yung skin ko dahil sa... I actually stopped using the cream kasi may party bukas. Ayoko na nagpipil yung mukha ko. Siguro mga pangatlong... Nag-skip lang ako ng isa. Diba kasi alternate siya. Ngayon wala. Kahapon hindi ako naglagay. So, pangatlong araw na ngayon na wala akong lagay. So, isang ano lang naman, isang treatment siya. Isang treatment lang yung skinip ko ba. Anyway, tanggalin ko lang yung makeup ko guys. And then, itatry ko mag-edit ng video. Hindi ko alam kung magagawa ko, pero itatry ko. Kasi, umaga na. Pero yun na yung vlog. Salamat guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye guys. Mwah!